Yes, hello mga subscribers. Muli si Modernong Bong to. Dito po tayo ngayon sa bahay ni Kuya Bong Aguinaldo. So nirepair to ni Brother Alan kay Lovely while business o Santa Monica. So ito ngayon, ano pangalan ko? Jason. Jason, itong ating magiging ano rito, partner, witness sa mga mangyayari. At si Nanay, ito Nay. Ano pangalan mo Nay? Miss Presi. Ayan, si may bahay, si Nanay Presi. Ayan, na mag-aalaga kay Kuya Bong. Ayan, so magpapay mo tayo ito tayo. Halika brother. Hawak mong kamay. Yun, tapos ito tayo. O sige. Anong alam mong verse ng Bible? Wala po. Wala akong alam. Ikaw, ano alam mong Bible? Hindi mo isa. Mark 11:20. Have faith in God. Ayan, so meron tayo sa Philippians 4:19. Sabi niya rito, may plano ang Diyos at ang plano ng Diyos ay kagalingan kay Kuya Bong. Sabi sa Mateo 6:33, pag sumakit mo muna ng pag-arihan ka ng Diyos at ang lahat ng bagay, ipagkakalupsin. Lord, maraming salamat po sa taong ginamit mo na kay Alan, naging kasangkapan para kami magtungo dito, Lord God. Muli, Panginoon, ako pili ng kalakasan. Bless my hands, bless my program, Panginoon. Na alam ko, Panginoon, wala siyang imposible. Nagagaling muli at gagaling agad si Kuya Bong sa kanyang nararamdaman. At pagpalain mo ang pamilya nito at ang mga tao at ang kanilang mga anak at sumusuporta, nagmamahal kay Kuya Bong at sa mag-asawang ito. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. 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 Thank you, Lord. Okay ba? Binigyan, natin notebook po? Notebook ba? Jason doon sa ano ko, yellow. Si Jason ang ating Stand. ayan. Nay, upo ka na isa. Tabi ni Kuya mo, ha? Para, ikaw, tarang. Pakita. Hindi ako pag-ibig ka mamaya sa kanya. Ayaw po, wala po. Nangalagdag talaga ako sa kanya. Mag-get Ano mo lugar ito? NHA Telepayong Arayat. So dito po tayo sa NHA Telepayong. So this is our first therapy kay Kuya Bong. Siya po ay 1 year na pong na physical therapy. May ballpen lang. Pero kailangan po niya ng massage therapy. Papasalamat din pa tayo sa PT, di ba? Kahit pa paano nagbigay siya ng dito ka. Ibentang ka. Saan mo siya mag-mesto? Dito ka, kalong po. Dito ka. Alin ba ako na yung Iba mo na yan. Dito ka, kukumpon dito. Dito siya dapat. Si Jason. Para Dito ka, Jason. Yan. Dito ka. Kuha dyan. Yan. Para ayan, kita mo. Ano mo yan. Shout out. Di ba batiin ka ba? Shout out ka muna. Yung girlfriend mo! Girlfriend mo. Hindi naman. Ay, sorry. Yan nga. So, saan yung So, ang tubo mo is 130/90. Yung pulso mo is 88. Very good po yan. Sabihin yan. Very good ha. So, ito ang gagawin natin sa inana. Kuya ha. So, ito po hindi ginagawa. Bakit hindi ginagawa? Ang tanong. Okay. So, guys, ito po ang kulang ni tatay. So, ang tawag po dito tatay, massage therapy. Diba? Kailangan niya na ba? Kailangan yan? Alam mo yan? Kaya alami ko pisa daw ko nito. Rito magbasag therapy ka. Rito mahilot. Pinawag. Nakita namin yung banner mo. Yung banner mo na nakalagay. Yes, yan. Talagang alam mo. Sabi lang ko eh. Ganun mong kaya kasi pag pumunta pa nakakit kaya. Dito pero ang unana ako ng wali ko. Di ba? May diretso na yan ha. Alam mo yung kapulian naman kayo, may diretso O, na di yan. ba tama yung ginawa natin? Dirigit natin yung banner mo. Mabilis Ito, na. nakakakit kaya. Gusto ko pa sa tinatanong yung papa. iwali ko may nakakit. Ano ba? Paan niya lang. Nay, si Titi, okay na po yun. So, ginawa yung trabaho. Kasi yun po yung trabaho niya lang. Hindi yung trabaho magmasahe. Ito, si Pag-Kevin kasi all around. Yun, hindi po trabaho magmasahe. Kasi wala po siya certificate magmasahe. Mas masanting po itong tayo. All around. So, yung Pag-Kevin sasabtan. Sasaw. So, okay lang. Salamat din siya nagpili sa kanya. Diba? Ito parang naka 1 year ka.
Pasalarin ko naman. Kaya 1 year naman po eh. Hindi ka Pasko dan. Ewan, di. Bulo ko Pasko baka talakat ka na eh. Eh, maniwala ka. Mulayin ka na kami. Opo, ba? Ay, Maganda kami joke eh. Nakakali ko. Pagkanta na lang mo siguro. magpagpasko mo ka rin Hindi kami ba, din customer ko, pala mo yung naliwaan na ako. Bibigyan ko yung puso ko. Ngarap kang kaya ako na bala na siya ng mga Oo, kaya po. Oo, ngayon iba. Nakakang kami, sabi pati sabi ko na lang pera. Ang mga po talaga. Kasi laki pero ba, listami ba? Buyan. Iisip ko tama, emotion ko naman. Listami pa. Kasi matagol na eh. Bayan, mamawas ka. Eh, weekly lang. Weekly, mas magandang sentiment. Weekly. O kaya, pwede din. Kung wala din ako weekly, kaya isyas. Alam mo yun eh. Basta pati hindi ka pera kaya. O, ba po? O, ba? O. Ano ba? Ayos ba? Ayos ka mo. Okay, o. So, dito po, makapasin po natin mga subscribers, lahat po ng ating mga dyan. Si Kuya Bong, nanigas na yung mga pangrimla. Kamampangan pangrimla eh. No? Sa Bisaya, panuhok. Ilocano, lamis. Yan po. Sa English po, ispasam. So, nanigas na po yan po. Nanigas na po. Yan. So, ito po, naluto. Dapat po, bilhin-bilhin pa siya ito. No, kaya no? Bugla na yan. Hindi na po na yung word ba, oh? Ito mo rin ba? Ha? O, alam na, oh. Oh? Sabado, sa Jesus, sigurado ang puso. Doon ko rin samot, ang pinasamot. Balo ko naman siya. Ano modernong mga 30 minutes. Hindi samot. Dapat diyan yung taling panyong tayo. Modernong ba? Hotel pa niya kayo ba? Malayaw tali. Bakit pa niya mo? Yan ang dati, di ba? Bak, Gar, titignan mo yung ginagawa ko sa kanya, ha? Titignan mo, ha? Para makita mo yung... O, ingaw si Kenny, reflexology po yun eh. Reflexology po yun eh. Aliwaya ka. Ini, massage therapy po. Hindi po, reflexology mo po yun. Aliwaya mo certificate yun. Wala mo yan eh, oh. Eh, yung focus, oh. No, squat. Makagano sa mga tumbok, oh. Makalak na gan eh. May glock na. Oo. Oh, kitang kaya nila, may assist nila po. So, susunod po, meron tayo dyan may wagang bato. Papainitin po natin yung tawag yung hot stone. Malay ka ba siya eh. Ay, gusto nito. Wala magsanay. Ano ba, ginamit niya yung mapaan, katong matulin. Hoy! Hoy! Tumidiretso, oh. O, di ba? Kulang lang talaga sa focus, hindi ko gusto ko rin yan, nanay. Puro lang paa. Ano mo yan dyan, bagay dinas mo yan. Oo, Dinas, paalang. paa lang. Ay, paalang talaga? O, ano sa tuloy. Hindi po yung kamay? Hindi ka ginagalaw yung Ay! Meron ka ng arthritis. Mag-out na rin. Wala natin. So, kailangan mo po, bawal kang kumain ng mamantika. Bawal kang kumain ng lamang loob. Yung mga buklat yung shop yung ito na. Yung mga buklat ha. Ito mismo shop na ito na. Pachibin. Pag bengi, kita yung mga. Kagabak, yan, kalo pa na yun. Mag-travel na talaga yung scoop. Pag bengi, nakabuklat. Wow, okay. Isa ka rin pa, massage pwede yan. Mas focus na kasi ngayon, travel scoop. Stroke po. Kaya yung arayat, yung focus na sa Opo. Alas maestro na kasi rin taong Opo. Kung kaya natin, namatel ko namin ba na yung house din. Oh, decent Oo, atin lang daw. Ikikita natin yung telephone naman yung. Tama yung ginawa natin. Eh, mga libat, hindi ka libat. Alam mo Sabi ko, libat? bigyan mo yung tarpaulin. Habang nakalap yung ating house niya. Ito, doon, ako na lang sabihin yung wali ko. Hindi na. Ito nga, Pin. Kailangan may kaya. Makukuha ako. Kalita mo yung ruta na ako dito. Lagi ako diniretso pinaka. Ano matuloy ko yan kanya? Ganun. Hindi makapag na baga minuli lang sa lips. Lagi niya sa ako. Babay siya naman. Bawal ito ba? Limang keping ba? Limang keping ba? Paisa mo? Ay, siya mo. Mang keping talaga. Pasado ang koyan. Diretso tiya. Di ba? Diretso tayo ulit. Diretso tayo ulit. Diretso. Diretso yan. At least, Pasko ka niyan. Medyo okay yung kanya.
Step no, ne. Hindi. Step no. Mandilo ko mo, lukluk na, kung takay, buwan na ako, Bubuhat na di pa. Di 1 year na edition, sakripisyo na eh. Sa kripisyo ko, kada dilo, kami pa una ka ko, bili mo yung garay, kita dahil mas maluwalas. Piti kayo, taga magaling niya. Stay mo eh. Nino, Problema na. Dilo ka ano niya. Problema na. tiga kaya, makapag lang niya, mag-alaw, masukay Kaya na. talaga, pero talagang kung kaya, Hindi matiga rin, baga may dulo pa lang yun. Mga masok na. Malwat rin niya kaya, maganda ka naman, nila ako naman nasa, kaya talagang alam mo siya. alam talagang kaya. Mangyari po, magtiwala tapo. Oo na, namin sinap ng alam. O, punta ka niya sa buka tayo, ako, tutula ako po. Bala ko yung daw. Yung type yun eh, now share. Wala ko na ako eh. Hindi ka na munta kami. May utang kami, kilala ka rin. Hindi na kahit na rin, hindi na tropa ka rin. Kilala. Iwa, mamasada yan sa drives kaya. Sakto, chocolate Hindi na daw kayo pinangutang. Kahit mo, kahit ako yun. Baby, niya kasi hindi pa Oo. yun. Kasi bakit yung pati sapot din ko na So kada bang na yung schedule mo, dapat na yan. Kada bang yung mata, tutunta ka mo. Kasi bakit siya bang kakain ko. Sakto, pangahuli na yun eh. Oo. Diretso ang beginning. At least, man yung may tutut pa siya. Wow, ibang na yan. May ba po? Oh? Press complete. Na-schedule na kayo. Okay, Tuesday. Tuesday ka niya. Ha? Para Lunes Gabi bukas. Gabi din siya. Gabi siya. Gabi din siya. Wednesday na lang. Gabi ko din, siya din mga Tuesday, gabi naman siya. So, gabi. Isang kasama kita. Hanggang sa Tuesday. Yung Tuesday, Tuesday. susunod na kayo yan. Thursday, Saturday. Tuesday, Thursday, Saturday. Oh, ito, ano yung kasama Hindi rin. kapalit ni Bong. District 1. Ano yung schedule niya? Hindi, Ang ganun TV eh. ba? Tuesday, yung schedule daw ni tatay nga, Tuesday, Thursday, Saturday. Alin? Tuesday, Thursday, Saturday. Kasama na po yun ngayon kasi susunod po. Formal na tayo. Tap, kailan ka babalik niya? Tuesday. Tuesday po. Tuesday daw lang gagawin para daw makapag, yung tulog daw. Balik pa nga naman po yun. Bibili na po tayo, balik pa nga naman na. Basta bahala na kayo, may pera, magbigay kayo. Kung may wala, di lista mo ka rin. Ano usapan natin? Di ako kayo, no? Ang ina, yan ako na pa ko no. Ay, tayo lang tanggapin ko. O yan, pa-check-in na rin ka. Dakal ko ka eh. Dakal magtiwala ka na ako. Tsaka, rekomendar ka mo. Oo, papo. Oo. Isa mo rin, di ba? Ano yung mo rin ito? Ayun, oo. Alam mo na ba? Ala. Ay, tita ko rin. Pagkakalamoy ka. Wata! Ano pa yan? Mapin! Maglumamin! Eh, pakiligay ba po? Ano ba kanina? Mapin pa ka niyan, Mepit eh. Stress ni ba po? Di ba? Stress ni ba po? Oo. Bak, anong team song nito? Anong team song nito? Paglalabang, Wow! kasi paglabang ka eh. Wow, sana ang pinaglalaro ko. Eh, taka na ako, paglamang kita. Problema ba? Eh, makayakin ka eh. May problema, may daya. Gagatayan namin. Mga naman keping, Ali Race Pan. May liya. Joke mo ba? Eh. So, hindi kang inipuyo yung ball sa akin, pins ko ini. So, mas kupla po din joints mo. Ito na pa may isang backman. Parang alali po. Step by step. Kasi po, So, upon rotating, bala mo po, tinig mong bakal kay kilo. Kaya rotate, Ito mo rin niyo po talaga. Twisting is good. Yan. So, rotating, bad. Hindi ma-rotate. Yan, rotating, Manilig ko ba yung therapy na eh? Mahal mo na. Mahal mo na. Tapos, flexing. Pwede flexing. Yan niya, flexing. Bakit flexing? Makanya ho? Yan niya, flex. Walang flexing. Diba? Yun! Bak! May na ho! Wow! What? Hindi na mo 5. 2, thank you Lord. So, 3. At saka sali pinod mo na
Kasi mag-stop ko yung program ko. Kasi tayo kung pasyente po, takal mo ako yung nagagawang po eh. Hindi, kapag balik mo na lang, Kasi bibili ako ng mag-upload po po, takot. Para malaman ko po yung ginagawa natin. Oo. Para kung ano ba, ito, 5. Bag na yan. Alam ka yung scratch? Ano yung mga pagkatingting ko? Dito kayo ng Uy! typhoid. Sabi nga. Wala na taro, da! May magtokyo ah. May pakyaw. Galing. Thank you Lord, no? Oh. Diba? May kayo, may... May ginagawa siya. Mamatro na. Pati balik patupit ito na po po pati rabipin. Pandulot ngayon. Bak, may papagalaw yung mga under, may papagalaw mas kanila na kasi Hindi. punta atin na nga kayo uyot na yun. Hindi naman. Hindi mo rin paano. Kasi maka-therapy na kayo. Ay, si Bak. Tingnan doon mo na diretso. Diretso na ba? Masasabi na po. Pagod na nga. Pero wag ko naman talaga doon to pang Kaya may nakit kung ano. may nana ako. Content. Di ba lang sa'yo? Ayun. Game na lang eh. Okay na. Nagsasapukotan mo Ito pa po eh. Bak, talamin ba? Talamin. Ating babaki ka. Diretso katawan. Pwede na yun. Sige. Bak, diretso katawan. Ano ka yan? 1. Yan, 1. Diba? 2. Sabi ko, tama ko lang ano. Nagawa mo yan, 3 Oli. round. Nagawa mo yan, Oli. Ngayon pa. O, yan. Nagawa mo, sige. 1, 2, 3, 4, 5. Stop. Bak, paano ba? 1. Diretso yan. Magano ka rin ka. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Bak, bumuta mo na yung 1, 2, gagawin din eh. Hindi gagawin na eh. Hindi nga siya nagpo-concentrate sa kamay. 5, Doon siya 6, nagpo-concentrate sa paa. 7, 8, 9, 10. Reverse back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Paki-out ko ano mga part mo kasi ba hindi mag-record. As on mo ulit. Off, on mo. Off.